Okay, so hi guys, what's up? Yeah, I'm reading a script. Okay, so yeah, I really like mga projects gid ba na script, then na organization, nagyon sa nila pag unsay structure sa video rather than just lang miingon lang ka ba na yeah, mo ni ang video. I prefer yung hardcore planning before doing it. Okay. So for today's video lang kay it's gonna be so boring lang yun kayo siya kay it's Monday and kabawa Monday it's so busy kanang daghan kay i-prepare nimo the whole week before the week starts. So yeah, but later on I want to tag post office kay nakoy i-check lang yun dito na isa ka order na ko na until karon wa pa siya maabot. Yeah, wala pa siya kay tungod mo gud katong nai-report diri ba na nagka-COVID sa Australia Post mo to naingon sila na tungod na COVID na employee nila gi-stop ang overall na operations for 15 days. Di bito ko sure, but gingnan ko ni Silas ba na nag-stop daw. Mga to, na yung mga delays, mga delays. Di akong gi-check sa app, naingan sila, maabot to karon, hinana ba? So, yeah, just to be ko lang yun ba, sure, ako na nato ng post office, then mga tanah ko na asan akong package, basin siguro na radik to. Nakapagya pa ng box. Okay guys, let's go na sa post office. Hey guys, so na ako sa post office. Muna na ang post office na diha. As far as akong pagtan-aw dito, taas kayo siya og linya. But di ko ni dado na camera kaya I'm sure na ma-awkward ang mga tao pa may suwag nga nung dadam sa camera. So manang post office guys. See? Daghad kayong tao, taas kay linya. Yeah. And ni parking na lang ko diri sa gawas kay tungod. Yeah, wala na parking sa sud. So diri na ako sa gawas. Street parking. Okay, so let's go. Okay guys, so finally naa gyud nakita na ko siya tara. Actually ang status niya sa kanang app ba kay ningon siya na on the way mga nana ba. Di gyud siya clear kung asa. So mato sige lang kog huwat, sige lang maybe next week maabot to, maybe next week inana ba. So mo to last week until na decide gyud ako ba na ko ako kang i-try og anhi dire no, which is di man jud ganila yo siguro mo 3 minutes drive from or 4 minutes drive. So akong gi-try hapit dire. You know, which is yeah, nana. So yeah, later on ato na i-unbox para makakita mo sa daanan niya. Unsa na siya, unsay gamit ana niya. Yeah. Okay, so ka-realize ko ba ang sakyanan mo kay hugaw kayo. Way gamit-gamit, way car wash. Yeah, because of the lockdown. Yeah, hopefully na maka-car wash na siya po. But yeah, anyway, I'm happy na siya. Hopefully di na siya guba. Kay dugay na biya kay na. Let's go home. Okay, so we just arrived home and by the way, napaday ko'y gawson ka jud. Napakoy paliton sa Gloria jeans kay naipapalit si Celeste marag pang snacks marag ginanap. Awo, mo na akong pasabot ninyo guys. Tara, oh, kita mo. Go away. Yeah, so yeah, they're all over around the car. So yeah. Whoa. Hey guys, so yeah, mo dito siya. Ato na ta mo palit na ta. Wait, ano rin tanawon sa dun sa ipapalit sila si? Okay guys, yan ipapalit is vanilla ice sa Gloria jeans. I don't know unsa na siya, but yung mga na lang dito sa ng vanilla ice. Then order na sa good coffee, which is yeah, I know it's a waste of money kay nabe may coffee machine sa balay. But nasa usahay gud na indot na sad gud na mo palit gawas-gawas ka palit yung coffee, mura ginana ba.
So karon, yeah, spend lang tag $4. Yeah, for karon lang. Yeah, for the coffee. Wow, what a beautiful day, guys. So, hindi init. Dagan kayong tao sa dirito. Yeah, so ganda ng panahon. That's Gloria Jeans, directed Gloria Jeans. Hey guys, so wala dito ang gusto ang katong ganahan na palito ni Celeste. I don't know, more wala sila available. Then wala na siguro ni palit. Kay sayang. So balik na tas balay. Here you are. Uh-oh. Ano akong box, my love, there. Finally. Ha? Dito sa post office. Pagbog lang kayo. I don't know, sa system nila. Okay, so nanatas balay. Yeah, I need my water bottle. Hey, nanatas balay, guys. And ato na i-unbox ang box. Let's get the box. Okay, so narang box, guys. Abog na kayo siya. Kay dugay na kayo ni siya na box. Actually, gi-order ko na siya mga second week of August. Ay, dili rin. O mga second week. Then, na-dispatch siya around mga end ng August. Yeah, somewhere mga end of August. Saan is siya? Wow, gabiyag packaging eh. So, money siya, guys. Ako, guys, normally ka nang kuhaan dyan ko ka nang hilig ko ka ng mga gadgets or yeah, about tech. Did you kay techie, did you kay mga coding ba? Basta ganahan ko ka ng mga gadgets. Mga gears, I don't know. Since bata pa ko, mo na gina akong hilig. So, kani is something one. Gaya sa nilang plastic. Yeah, so first, ano siya? Ang stand. Actually, nanakuha ni ng stand before. But, yeah, nanakuha ni stand before. But akong ibaligya-ligi kitong pag-dispose na namo sa mga podcast gears. So, akong ipang-dispose. Then, moto na, since, yeah, kuha din na siya, guys, mic. So, naka-decide man ko palit og mic. Balik, nasa ko na. Palit na lang sa kuha ni balik. Kaya siya na mic. Similar na siya sa mic na akong gipalit before. But, a little bit cheaper and a little bit kanang dagan siya mabuhat. Mga ginana. So, okay. So, ato ni unbox. So, kani is a desk stand. Ano siya? Look, guba. Oh, yeah, guba. So, I think pailisan ko ni guys. May guba. Supposed to be namto ni siya kana na lock. Yeah, kani ba? Yan. I think ibalik ko ni sa kinsa na akong gipalitan kay yeah, ilang gihatag na ko is guba. Which is nindot sa diri sa Australia, guys, kay if nakay paliton then nay problema bilisan na nila dito dali whenever walay chichibriche ba. So kani siya muna siya diha butang imong mic, then ma-adjust ni siya. Whoops, ana dili mo butang imong mic, then kani siya clip ni siya ano ba. Yeah, para at least ang cable sa imong wire diri ra mo agi ano ba, para dili siya mo lakaw layo. So may gamitan niya which is naguba, then ato uli. Then next is yeah, this is the mic. By the way, guys, di na to i-test ang kaning gears ha. Ato lang sa ning i-unbox. Then tomorrow ato ni siyang i-test. Ito i-set up, then test, then at least kita mo sing now ano ni. So mag-unbox lang ta, guys, kay busy kayo Monday, then
daghan nagkuhan ba alignment, dagag meetings. So yeah. Dili kina to gubon ang box kay if mapulaan na ta, hindi na ta ganahan mo gamit sa mic, then napa siya room mahalin. Yeah. Na mo box, palit ka niya na box, di ba? Mas na-value ang imong ibaligya. So guys, mao ni ang mic. Okay? So yeah, it's a mic similar ni siya sa mic before but a little bit kanang gamay, yeah, mas cheaper. Tungod mo gud siyang app, mo to naganahan ko ani na mic tungod sa iyang app. Di ko ganahan gud kanang maguba ang box. So, as much as possible. Dili na to siya malmalo ng box, Let's do it. Yeah, carefully. Open it carefully day. Tara. Yan lang na. Then, mo na siya. Yeah, this is juga ni matested karon ni busy juga yo. So ato lang ablihan para makita mo sa inaw sa mic niya. Ganahan siguro mo tanaw sa mic niya actual. So yeah. Again, sarado. Yeah, so yeah, this is the mic. Whoa, oops. Yeah, so then cables, let's see. What is she, cables? There are. Rubiya sa way cables. Okay. Kanilang microphone or Rode, guys, is if makabaw na mo, kaning made in Australia ni siya na mic. Then, yeah, it's a really good mic. Yeah, nindot. Bugat. Abi na ko naman siya plastic, but if imo siyang sa tanawon mo siya sa picture ba, mo siya cheap na product, for plastic, but karon naghikap ko niya ba? Kung naman day kanang namara siya legit, dinana ba legit bugat, no? Namara nindot yung quality ba? Metal. So money unsay nasa box kani siya, then kani din cable niya USB-C. Yeah, so that's it for today's vlog or video or content. I hope you like it and I hope you stick around for tomorrow's video or future videos. Yeah, if you like this video, please give it a thumbs up, and if you have any questions or comments, yeah, please comment below, and yeah, please go subscribe to Samang channel. Thank you. See you tomorrow. Bye.